Nagkibit-balikat naman siya at nagsimula ng maglakad. Sumabay si Alexis sa kanya hanggang sa makarating na sila sa loob ng opisina niya. In her peripheral vision, she saw Alexis rolled his eyes around as if he's scanning the whole place. Tumako ang tingin nito sa isang partikular na picture frame, kaya't napatingin din siya doon. It was her picture with Malia, taken in Autumn Gonzalez flower shop, nearby kung saan ito nagtatrabaho. Pansin niyang pumirmi ang titig nito sa naturang larawan kaya't nilapitan niya ang lalaki. She's one of my best friends. Anya na nagpalingon dito. Who is she? May diing tanong nito. Why are you asking? Tanasan niya ng kilay si Alexi. I just want to know. Please tell me. Nagtataka siya sa boss nitong may halong pagsusumamo. Napabuntong hininga siya. She's Malia Rodriguez. She lives here before, but she went missing few months ago. Kilala mo ba siya? May halo ng pagdududa sa boss niya. She's wondering why Alexi is very indulged in staring at Malia. May alam kaya ito sa kinaroroonan ng kaibigan niya? Umiling si Alexi. I don't know her. He looked at her, checking if she's already done with her thing. Let's go. Untag nito. She stared at him for a moment bago tumango. Sabay na silang sumakay ng elevator, pababa ng parking lot. They were walking side by side nang mamataan niya si Justin na parang may hinihintay. Mierda, it's been days after the incident of the cafeteria. Mula noon ay pinagtataguan na niya ang lalaki. He's bothering her mind all the time, kaya ayaw niya itong makaharap. Hinila niya sa Alexi para sana magtago sila pero nagbatigas sa lalaki at kinunutan siya ng noo. What are you doing? Stop asking me and let's just hide. My husband, no, my soon-to-be ex-husband is here. Natataranta niyang wika. Alexi just crooks his head while staring at her as if she was an idiot. Why are you hiding? May kasalanan ka ba sa kanya? Wala no. It's the other way around kaya let's go. Muli niya itong hinila pero hindi pa rin nagpatinag ang lalaki. Kung wala kang kasalanan, then stop hiding. You look like a fool, to be honest. Sinamaan niya ito ng tingin. Then what do you want me to do? Let him pester my life when I want to be at peace? Alexis smirks. Dahan-dahan ito naglakad at tumabi sa kanya. He extended his arm and put it around her shoulder. Eksakto namang napalingon sa gawin nila si Justin. Inilapit ni Alexis ang bibig nito sa kanyang tenga. If he bothers you all the time, then let's trouble his heart. Just go with the flow. Naguguluhan man ay sumunod siya sa sinabi ni Alexi at kaswal na naglakad. Kahit pa man natatanaw na niya ang hindi maipintang mukha ni Justin. Marahil ay nararamdaman ni Alexi ang tensyon sa katawan niya kaya't marahil itong pinisil ang kanyang balikat. Mabilis namang nakarating sa harapan nila si Justin at nakipagsukatan ng titig kay Alexi. Mas lalo siyang kinabahan dahil ramdam niyang parang may bombang maaaring sumabog sa gitna ng dalawa. Justin's eyes landed onto her shoulder where Alexis' hand is. Kita niya ang pag-igting ng panga ng lalaki. Get your hands off her! He commanded with full of authority. But Alexa didn't move an inch. And if I want, you're going to regret this for the rest of your life. May diin itong bigkas. Oh, I'm very terrified, Mr. Fortalejo. See? I'm shivering in fear. Alexa said with a sarcasm in his voice. Mabilis na hinablot ni Justin ang kwelyo ng polo sleeve ni Alexi. But the man still remained calm as if nothing is going on. Napagdesisyon na niyang pumagitna na sa dalawa at baka mas lumaki pa ang away ng mga ito. Stop it, Justin! Pilit niyang hinahawi ang mahigpit nitong pagkakahawak kay Alexi pero hindi pa rin nagpatinag ang lalaki. Screw you! Anito at akong susugurin ng suntok si Alexi kaya't malakas niya itong itinulak at galit na hinarap. I told you to stop it! Hindi ka ba nakakaintindi? Bulyaw niya. Nagulat naman ito at unti-unting nahimas-himasan. Are you siding him? Parang hindi makapaniwala nitong tanong. Yes. Diretso at walang kurap niyang sagot. Huminga ng malalim si Justin at lumambot ang expression. Okay, I'm sorry. Come with me, Angela. Kanina pa kita hinihintay. Hindi ako sasama sa iyo. Matigas niyang tanggi. Sunubukan nitong hawakan ang kamay niya pero mabilis siyang umiwas. She saw pain that flashed in his eyes. But it immediately faded kaya't hindi siya sigurado kung namamalikmata lang siya o hindi. You heard her, Mr. Fortalejo. Hindi siya sasama sa'yo.
Dagdag pang iinis pa ni Alexia. Justin balled his fist. She knew he was now containing his anger. Lumungon siya kay Alexia at ngumiti, not minding Justin who's watching them. Let's go. Muli siyang inakbayan ni Alexia at naglakad patungo sa sasakyan nito. He gently opened the car for her at inalayan siyang makapasok. Justin was still standing from where they left him kaya't ibinaling niya ang tingin sa kabilang gawi para hindi niya ito makita. Alexei silently drove his car way out of the building. Tahimik naman siya habang binabaybay ang daan. She felt Alexei's glances na hindi niya pinapansin. Your husband, did he hurt you? Napalingon siya kay Alexei. Why are you asking? I just want to know. Kibit balikat nitong sagot. Napabuntong hininga siya. Sort of. Do you hate him? Yes. Is that the reason why the two of you are breaking up? Iningusan niya ang lalaki. Chismoso ka rin ano? Alexei chuckled. Because I find you interesting. You're so bold for a new acquaintance, Mr. Dimagiba. Pairap niyang wika. Better than keeping my interest a secret. Pasipol nitong tugon. Huminga siya ng malalim. Wala akong balak na makapaglaro sa'yo, Alexei. If you want to play, then find someone who's willing to join you. Prangka niyang sabi. Hindi pa nga siya tapos sa laro ni Justin, dadagdag pa ang isang ito. Ibinaling niya ang tingin sa labas para huwag siya nitong kausapin pero mukhang walang balak tumahimik si Alexei. Do you want to take revenge on him? Tanong nito na nakakuha ng kanyang atensyon. Yes, he hurted her, but does she really need to stoop that low? Will revenge make her happy? Huminga siya ng malalim at umiling. There's no use for that. Walang gana niyang sagot. Ang gusto ko lang ay umalis na siya sa buhay ko. Revenge would make people happy, but rather, it will make your soul thirst for more. Then, if you want to shoo him away, you can use me. I'm available, Angela. Napairap siya sa hangin. Alexis is really weird. Ano kayang nasa isip na lalaki at gustong-gusto nitong makasala sa problema niya? Hindi ko kailangan ng rebound para paalisin sa buhay ko si Justin. Yeah, right. Kaya pala pinagtataguan mo na lang. Sarkastiko nitong pahayag. Nagsimula na siyang mairita. I don't wanna talk about him, okay? Tumahimik na si Alexei kaya nakahinga na siya ng maluwag. Akala niya ay magtutuloy-tuloy na iyon pero maya-maya lang ay muli na naman itong nagsalita. If you don't want to use me, then you must do something to hurt him in order for him to live. Muli siyang napatingin dito. Alexei threw her a side glance before focusing on the road ahead of them. What do you mean? Hurt him? Paasahin mo. Pagkatapos iwanan mo sa ere. He'll probably stop chasing you if you'll do that. At paano ka nakakasiguro na effective yung payo mo? Mapanghamon niyang tanong. You know, marami lalaki ang ayaw nang napapahiya at naapakan ang pagkalalaki nila. Once you do it, they will prove to you that they can live and stand on their own without you. Who knows? That husband of yours is one of them, seeing how hot-tempered he is. She went silent for a moment. Will Alexis' advice make Justin leave? How am I going to do it? Tell me from your perspective as a man. Alexis' lips smirks. He looks like a villain in a movie, despite his handsome manly features. Don't worry, I'm gonna teach you how. We'll just make it simple first, and if he still won't leave, then we'll prepare something big. Kanina pa nakapanglumbaba sa Angela sa kanyang mesa habang nakaupo naman si Jessie sa visitor's chair na nasa kanyang harap. Jess, ano bang maaaring pakay na isa lalaki kapag habol ng habol sa'yo? Wala sa sarili niyang tanong. May gusto siya sa'yo o mahal ka niya? Sagot nito nang hindi tumitingin sa kanya. Paano kung wala sa dalawa? Tanong niya ulit. Gustong umiskor? Umiskor? Kumunot ang kanyang noo. Mula sa kinakalikot nitong cellphone ay nag-angat ng tingin si Jessie sa kanya. Hindi mo alam kung ano yun? Tinaasan siya nito na isang kilay. Umiling naman siya. Score! Gustong umisa. Gusto ka lang ikama. Ganun yun. Bakit mo natanong? Dahil ba kay Justin? Bumuntong hininga siya. Marahas na bumuga ng hangin si Jessie. Sabi ko na nga ba dati ayaw niya sa'yo. Tapos ngayon parang ulol na humahabol. Huwag na huwag ka magpapautos sa lalaki yun, Angela. Katawan mo lang ang habol niyan kaya nandito yan. Tamo, kapag nakuha na niya ang gusto niya, pagtatawanan ka lang niya, nagsasaktan ka pa. Sa huli, ikaw din ang talo. Napasimangot siya. So this is the reason why he's pursuing her.
He wants to bed her gaya ng mga naging babae nito. These ideas make her wanna do all the things that Alexi told her yesterday. In fact, she was giving a second thought about it. Pero sa narinig niya ngayon kay Jessie, nag-iba na ang pananaw niya. Ewan ko ba dyan sa asawa mo at bakit patay na patay kay Lian? Hindi niya ba alam na may sa demonyo ang babaeng iyon? Pairap nitong sabi. Sa bagay, pareho naman silang dalawa. Ika nga nila, same feathers, flock together. Kaya magsama sila. Nalakang kanyang mga mata. Jessie, ate mo pa rin iyon? Saway niya pero inirapan lang ulit siya ng pinsan. Wala akong kapatid na bruha, Angela. Siya ang dahilan kaya namatay si Kuya Javier. Kaya hindi ko matatanggap na kapatid ang babaeng iyon. Tumahimik na siya at hindi na sumagot. Alam niyang masakit pa rin sa magpamilya nangyari kahit na matagal na iyon. Kuya Javier was the only man of Villaga clan in their generation. Dahil puro sila babae kaya't mahal na mahal ito ng lahat. Sayang lang at pumanaw ito dahil sa pagliligtas kay Lian. Pinagsisisihan niya tuloy ang pagbanggit niya ng tungkol sa usaping iyon. Napatid ang kanyang pag-iisip nang tumunog ang kanyang cellphone. Nang tingnan niya iyon ay isang unregistered number ang nag-text. Binuksan niya ang mensahe at napasimangot. It was Justin. Maybe because she blocked his number kaya nagbago na ito ng numero. Please, see me, Angela. Umispig siya. You can't fool me. Fortalejo. Nagtipa siya ng isang maikling mensahe at pinadala kay Justin. Nagangat siya ng tingin at naabutan ng seryosong titig ni Jessie sa kanya. Sino maswerteng nilalang yung kateks mo? Usisapan nito. Umiling siya at ngumiti. Wala. It's just someone that's so important. Kibit balikat niyang sagot. Justin almost jumped out of his seat upon receiving Angela's message. Bahagyaring nagulat si Sander na nakaupo sa couch malapit sa kanya. What the hell, Justin? Can't you just act normal and stop being an idiot? Nakasamangot nitong reklamo. Sinamaan niya ng tingin si Sander. I'm just happy because she said yes. Sander's eyes bore into him with a sarcastic smirk on his face. Are you in love, Hortalejo? I'm not, he hissed. Yeah. So, what's your plan now? Nababagot nitong tanong. We're gonna meet at a certain place, Sander, and you'll help me prepare everything. Sinapo ni Justin ang mukha nito gamit ang dalawang palad. God, why me? Can't you just call Zeus and share with him your cringiness? Naninindig ang balahibo ko sa pinagagagawa mo, Fortalejo. Nagsisisi na talaga ako kung bakit tayo sa Google kumuha ng ideya kung paano suyuin yung asawa mong hindi mo ko na mahal pero liligawan mo. Nainis siyang lumingon sa kaibigan. Best man kita, Bobo, kaya kailangan mo kong tulungan dito. Anya at nilatag na ang papel kung saan niya sinulat ang mga ihahanda sana nila. Napakamot naman ng noo si Sander habang binabasa ang sinulat ng kaibigan. Ano ba to? Magpapropose ka ba? Bakit kailangan ng mga decorations? Hindi na siya nakatiis at sinapok ang lalaki. Ikaw may pakana na lahat ng to. Hindi ko matututunan nito kung hindi mo ko itunulak sa lintik na Google na iyon para doon humanap ng sagot. Mas lalo lang na sumimangot si Sander. Bakit ba parang kasalanan ko? Tulungan mo na lang ako. I haven't done so much effort for someone before. That's why I need your idea to make things perfect for that night. Sander murmured something he can clearly hear. Pinagpapasensyahan niya na ang lalaki. Total, may silbi naman ito kahit papaano. Why do you want to meet her, Justin? May tanong ni Sander. He heaved a deep sigh. I want to say sorry, Sander. A sarcastic laugh echoed through the whole living room. You just want to say sorry? And you went through hell with this preparation? Seriously, Justin? Ikaw pa ba yan? O sinasapian ka na ng mabuting espiritu? Nakakaloko nitong tanong. Kunti na lang talaga at masasapak na niya ang lalaki. She might think I'm not serious and won't accept my apologies if I won't make an effort, Sander. And do you think having all of this will make a difference? Natahimik siya. Honestly, he knew saying sorry to her and asking for her forgiveness for her past deeds won't be easy. But after many consecutive nights of thinking about it, nakapagdesisyon na siya. He will admit all of his mistakes because
He was wrong in many ways. She might accept this or reject it, but there's no harm in trying. It doesn't matter. Maya-maya pa inaalala niyang may iba pa pala siyang ipinagawa sa kaibigan. How about the person I asked, Isaac, to investigate? May balita na ba? Sander nodded. Just a little. That Alexi di Magiba seems very suspicious. Kumunot ang kanyang noo. Why do you say so? According to Isaac, Alexi may not be using his real identity. Plus, it's really suspicious how they invested a lot of money in your wife's company, knowing they only have small business assets registered. What Sander said made his forehead crisp more. So, what's the bottom line of this? Sander sighed. That Alexei must be working in an underground organization, or he's the boss himself. His identity is well hidden, and he was really good, as you can see, how Isaac struggled finding any skeleton from his closet. Hindi basta-bastang lalaki iyang pinaiimbestigahan mo, Justin. He balled his fist. Wala siyang pakialam kung sinong Poncio Pilato pang Alexei na iyon, o kung ano man ang totoong pagkatao nito. All he wants is for that man to stay away from his wife. Thanks, dude. You should thank me, but Faye Isaac, for that information. Alam mong, hindi nakakatulog yun kapag may utang tayo. Naiiling na lang siya. Talagang ang pinanindigan ng Isaac na iyon ang pagiging mukhang pera, porket gamit na gamit ang talento niya. I know, dude. Don't worry. Dumating ang gabi na sinabi ni Angela sa kanya. Him and Sander prepared everything themselves, from the venue, the candles, the food and everything. He even rented the whole restaurant para walang storbo sa pag-uusap nila. Nangya, parang proposal lang yung ambience ah. Natatawan po na ni Sander. Napangisi siya. This will be their first formal dinner together. Wala pa ba? Tukoy nito kay Angela. Napatingin siya sa kanyang wristwatch. Ilang minuto na ang nakalipas na mag-text si Angela na paparating na siya. She's on the way na, dude. Tumango naman ito. He patiently waited for her for the next minute that turned into hours and hours more. The candles died down while the food turned cold. Dude, wala pa ba? 5 oras na lumipas ah. Reklamo ni Sander. May emergency meeting pa daw siyang dinaluhan. Let's wait for another minute. Kaswal niyang sagot kahit na kinakabahan na din siya. The clock struck 12 in the midnight when Angela texted him. I'm sorry, I don't think I can make it. Ibinaba niya ang kanyang cellphone at walang buhay na natuwa habang nakatingin sa kanyang mga hinanda. John, so this is what Angela felt every time she prepares him special dinner before, and he doesn't bother going home? Tom, he felt suffocated all of a sudden. Ipinarada ni Solomon ang sasakyan sa harap ng building ng Villaga Corporation. Matamlay na bumaba sa Angela sa sasakyan. Hindi maganda ang kanyang pakaramdam ng araw na iyon. She felt sick, maybe because she haven't have enough sleep while thinking whether she will see Justin or not. Pero sa bandang huli ay pinili niya ang huli. Dahil maraming laman ng isipan niya, hindi niya namalayang may kasalubong pala siya. She bumped into a chiseled body. Dahan-dahan siya nag-angat ng tingin at nagulat nang makitang si Justin iyon. After the incident last night, hindi na niya inaasahang magpapakita pa sa kanya ang lalaki. Or maybe, he's here to chide her for ditching their supposed to be dinner. Justin, usal niya. Napalingon pa siya sa paligid dahil medyo maaga pa. Wala pang masyadong tao sa paligid maliban sa 2 guard na nasa entrance at ilang empleyado na nasa loob. Hey, he didn't come last night. Malumanay nitong wika. Bagya siyang nagulat sa tono ng pananalita nito. Tanatigan niya ng mariin si Justin. Is he not mad at her? He should be cursing her right now. Nag-text naman ako na hindi ako makakarating, di ba? Pilit niyang pinatatatag ang kanyang boses. Tumango naman ito. How about tonight? Are you free? Can I invite you for dinner? Sunod-sunod itong tanong. Napalunok siya. Hindi siya sanay na ganito si Justin sa kanya. Napailing na lang siya. Oo nga pala, mapaglaro ang lalaki at malamang umaarte din ito ngayon para mahulog siya sa bitag nito. Huminga siya ng malalim at taas noong sinalubong ang mga mata ni Justin.
Hindi ako pwede. Masyado akong abala para isingit ka sa schedule ko, Justin. Justin bit his lower lip and nodded again. Okay, I'll wait until you're not busy then. Pinanigitan niya ito ng mata. Ano ba talagang pakay mo at gustong gusto mo ako makausap? Justin stared at her for a moment. I just want to apologize, Angela. But I want to do it formally. Seryoso nitong tugon. Matamay niyang pinagmasdan si Justin. He looked haggard with his disheveled hair and dark circles around his eyes. If you want to apologize, you could have just told me, Justin. Di mo na ako kailangan pang imbitahan ng dinner o kung ano-ano pa dahil kahit naman makapag-dinner ako sa'yo, I still can't forgive you. Masyado nang malalim ang sugat na iniwan mo sa puso ko kaya pasensya ka na. Sa ngayon, hindi ko pa matatanggap ang sorry mo. Humugot siya ng hangin. Baka sa susunod, hindi ko lang alam kung kailan. Anyat nagsimula ng maglakad paalis. Tell me what I can do so you can forgive me, Angela. Himig pagsusumamo nitong sambit. Nanigas ang kanyang likod sa narinig. Sarkastiko siyang natawa at dahan-dahang nilingon si Justin. She can't see his arrogance anymore, which starts to scare her. Paano kung mapaniwala siya nito at saktan siya ulit? Gusto mo talagang mapatawad kita? May pangahamon sa boss niya. Yes. Justin answered with determination in his eyes. I'll do anything, mi amor. Nagpakawala siya ng hangin. Anything, huh? Then, stay from where you are standing right now, Justin, and wait until I can feel in my heart that I am ready to forgive you. She gave him one last look bago naglakad papunta sa loob ng building. Justin was standing in front of Angela's company when he saw a familiar figure. The fake Alexi de Magiba. Kakababa lang nito sa kotse kaya't mabilis niyang hinarang ang lalaki. Where are you going? He asked in a cold manner. Alexi plastered a smirk on his lips. Inside, in a place where you can't enter because you don't have permission. Sarkastiko nitong sagot. Mas lalong uminit ang ulo niya sa sinabi nito. Is this fake really close to Angela? Kahit na kakakilala pa lang nila at pati ang bagay tungkol doon ay alam nito. When he asked for Chrysostomus permission to see Angela, pinayagan na siya nito pero hanggang sa parking lot lang siya pwedeng pumasok, which he immediately grabbed. Mas maigi na iyon kaysa wala. Are you taunting me when we both know you're not a real Dimagiba? But Alexa didn't flinch and even gave him a sarcastic smile. Even if I'm not, you can't do anything about it. Your wife won't even believe you if you tell her. Nang makita ni Alexi ang galit niyang reaksyon ay nagawa pa siya nitong isian at tinapik ang kanyang balikat bago siya nilampasan. Sunundan niya ito ng tingin. Alexi, Leonid Volkov. Alexi halted his steps and slowly turned his direction to him. A smile formed in the corner of his lips. Does this idiot think he can hide his identity when he crosses his territory? Who was that? Maang-maangan itong tanong at inosente pang tumingin sa kanya. He shook his head. Alam niyang hindi ito aamin sa totoo nitong katauhan. Naglakad siya papalapit kay Alexi at matama nitong tinitigan. I don't care who you are or why you came here. There's only one thing I want to shove on your dumb brain. Do whatever you want, but there's no way in hell I could let you touch Angela or ruin her company. Magkakamatayan muna tayo bago mo magawa kung ano man yung binabalak mo. From an innocent look, Alexa's eyes turned cold and serious. Is that a threat? Call it whatever you want. Tinutoyo ko ito at sa oras na may ginawa kang hindi maganda, hindi kita palalabasin dito ng buhay. Nakipagsukatan ng tingin sa Alexi kay Justin. Maya-maya pa ay umiling ito at ngumiti. Don't worry, you don't have plans on touching your wife. Kung may bantaman kay Angela, alam mong hindi ako iyon. Ikaw. Alexi pointed Justin's chest, emphasizing the last word. Ma'am Angela, Mr. Dimagiba is already here. Tumango siya kay Louie. Niluwagan nito ang pagkakabukas ng pintuan sa kanyang opisina at inluwa noon sa Alexi. He's wearing his usual smirk
and walks into her office with full authority in his aura. Pero ewan ba niya, kahit na kay Alexi na ang halos lahat ng magagandang katangian sa isang lalaki, she had never felt any attraction towards him. Sa bagay, halos ganoon naman siya sa kahit na sinong lalaki, maliban na lang kay Justin. To Angela. Pumitik sa hangin sa Alexi dahilan para mapapitlag siya. I'm sorry. Nahihiya niyang saad. What are you thinking? Alexi tilted his head sideward. Umiling siya. Nothing, Alexi. It's just business. Sandali pa siya nitong tinitigan bago tumango. Binuklat niya ang isang itim na folder at inilahad kay Alexi. This is the contract that we made for you, Alexi. You can read it. Natigil siya sa pagsasalita nang walang ano-anong pinirmahan nito agad ang kontrata. Hindi mo pa nga nababasa? Nagkibit balikat naman ito. No need. I trust you, Angela. I know you had a good heart. Napantastikuhan man, sa inasta na lalaki ay napatungo na lang siya. Alexi is really weird. After their short talk, Alexi left her office. Nagsimula na din siyang maging abala kaya't hindi na niya namalayan pa ang oras at hapon na pala. She began organizing her things before leaving. She called Solomon to fetch her at the parking lot. Matapos niyang mailigpit lahat ng dadalhin niya, lumabas na siya sa opisina at naabutan si Louie na abala sa mesa nito. Mauna na ako sa iyo, Louie. Anya sa lalaki. Nagayos ito ng salamin at matamis na ngumiti sa kanya. Ingat po kayo, Ma'am Angela. Tumango siya at nagtuloy na sa elevator. She silently rode the car, drove by Solomon. Hanggang ngayon ay hindi pa rin nawawala sa isipan niya ang naging usapan nila ni Justin. Kung maisipin, mukha talagang totoo ang lahat. Kung hindi lang niya kilala si Justin. Malamang naniwala na siya dito. Napatingin siya sa kanyang relo. It was still 5:40 in the afternoon pero makulimlim na ang kalangitan at nagbabadya na ng ulan. Ulan. Naalala niyang umuulan din noong tumakbo siya palabas ng opisina ni Justin nang mahuli niya ito at si Obi. She shook her head. Hindi na niya dapat pang isipin ang mga bagay na iyon. Hindi pa man sila nakakarating sa mansyon ay umulan na ng malakas. Nakapagdesisyon din ang kanyang papa na maaga silang maghapunan dahil malamig ang panahon at para makapagpahinga sila na maaga. She went to her bed and busily scrolling on her social media. It was still 7 in the evening. Medyo mahina na rin ang patak ng ulan sa labas. Akmang pipikit na siya nang makanilig siya ng katok mula sa labas ng kanyang pinto. Lazily, she got up from bed and saw her mother's worried expression, followed by her father. Mama, may problema po ba? Nag-aalala niyang tanong. Kinuha nito ang kanyang dalawang kamay at marahang pinisil. Iya, tumawag ang guard ng kumpanya at sinabing nandoon daw ang asawa mo sa labas. Basang-basa sa ulan. Po? Gulat niyang tugon. Ano pong ginagawa ni Justin doon? I don't know, iya. Nilapitan na siya ng guard para sana papasukin, but he refused and said na hindi siya aalis doon hanggat hindi mo sinasabi. Ano? Nababalong na ba siya? Hindi makapaniwala niyang bulalas. Ano ba talagang tumatakbo sa isip na lalaking iyo talagang nagpaulan pa? What is really going on, Iha? Nagulantang kami ng papa mo noong nakaraan nang umuwi ka dito nang walang pasabi. And then, Justin came and asked for our permission na ayusin ang pagsasama ninyo. Tapos this one. Can you tell us what is happening to the two of you? I'm sorry for keeping you in the dark, Mama. Pero hindi ko pa masasabi sa inyo lahat. Bumuntong hininga siya at inayos ang robang suot. Pupuntahan ko po si Justin ngayon. Gabi na, Iha. Isa pa, madulas ang daan lalo na't umuulan pa din. Pigil ng kanyang papa. Huwag kayo mag-alala, Papa. Mag-iingat ako sa daan at isasama ko si Solomon para panatag kayo. Her father released a deep sigh. She can see the protest in her mother's eyes, but she's determined to go. This drama has to end, and there's only one thing in her mind right now that should stop this. Just be careful, Iha, and please, come home safe. Ani Crisostomo, tanda ng pagpayag nito sa pag-alis niya. Maingat na nagmaneho si Solomon patungo sa Villaga Corporation, samantalang tahimik naman siya sa likurang bahagi ng sakyan. Habang pinagmamasdan ng patak ng ulan sa salamin ng kotse, hindi nagtagal ay huminto ang sakyan sa harap mismo ng kanyang kumpanya. Nasa loob pa lang siya ng sakyan, tanaw na niya si Justin sa labas.
Nakatayo pa rin ang lalaki kung saan niya ito iniwan kaninang umaga. Lumapit naman kaagad ang guard ng establishmento at pinayungan siya. Ilang oras na ba siyang nandyan, Manong? Tanong niya sa gwardya. Kaninang umaga pa daw po, sabi ng karelyebo ko, ma'am. Hindi daw po umaalis si Sir John sa kinatatayuan niya. Tugon nito. Nasapon niya ang kanyang noo. Nakaramdam siya ng awa para rito. Ibig sabihin ay init at ulan ang tiniis nito habang nananatili sa pwesto. Para saan? Pero sa kabilang banda nakaramdam din siya ng inis. Bakit ba kasi hindi ito sumilong? Parte pa rin ba ito ng pag-arte niya?